Hello, good morning. Ay, good morning. Good afternoon. Happy Father's Day po sa inyo lahat. Kaya Kongan, kaya Kapampangan, sa mga Tagalugan sa Kamaynila. Happy Father's Day. Ngayon po ay Linggo, Father's Day dito sa Canada. And then kahapon ay sa Pinas, Father's Day. Sa Lunes ngayon sa Pinas. Siguro ang oras doon, siguro mga 8 o'clock or 9 o'clock ng umaga. Dito naman ang oras 6:15 ng hapon, gabi na. So sa mga kaibigan po natin na sa mga ka-subscriber, salamat po. Wala, hindi pa po tayo monetize eh. Pag sakali monetize po, magbibigay po tayo sana ng mga konting pa-premium. Sana tulungan niyo pong mapalago yung aking vlog. Maraming po salamat. Dahil Father's Day, nagluto po kami dito sa Canada. So ako lang mag-isa ngayon. Ako po hindi lang eh. May ako lang kasi rin ngabe ko. At ila Sally, kitang Maragula Factory Costco. Kompleto karning gamit, pamangan ni Mialiwa and more and everything. Nagluto kami po, ayun eh. Pansit. Ayan po. Broccoli, beef broccoli. Shanghai. Chicken barbecue. Puwita soda. Puwita mong. Yan naman puto. Something like puto. Puto. Okay po, aning kilom ng baleme. Yan po. Yan po rin kaluguran tamo. Tingko pong dede karela. Tingko po. Bola tayo po itang gai. Tapo. Ibita mo. Hindi ito po ka magpatututang pong kat ng Kapampangan. Kailang YouTuber. Ito pong kinanta ko. Yung Baling Conception po. Yan. Yung pangkiyakarta Conception. Ay, hindi po yung Baling Conception. Abet ang bigkere, ibalit ng konsepsyon, merong paring balera malwalas. Hindi magpasakot yan, kay Provinciani Carla, malinis asensado yung balen. Yan lang manot naman, banto ka politician, ring akino kalawang koklapos. Ilog na Tolentino, Bultay, Awag, Tapres, Ampoy, Iron Perez, Istas Rock. Yening Baling Conception, Pagtugyan King Legro, Daal Professional, Tao Ege. Politiko artista, ang pangsiklig obrero, pagparagul tude Kapampangan. Iting sa ating bale, kakanlareng bali, ng minus kong binangat minasenso. 45 baryo, at tsuhul na pukete, kini kong bisantano kong sakyan. Ang Father's Day. Malwalas insularken, impere kamakas na populasyon. Kay magtayo paluto, malwalas in marangle, takal portelanong managbiayan. Kay magbarangay kape, takal negosyo kete, maunlad yan takal progresibo. Kay bating Carlos Cueto, kalungwat at Castillo, sa santing muling ikapyayan ken. Baling Conception, malagot at ipamis na deon. Baling Conception, pagmarang ka, magana ka, utong pasipag lang. At tuyaring pukeyo, bayo Corazon de Jesus, ulatingan ng pembayo druman. Keteta kaliplastan, tilapia kulit ito, sariwa na rin asan keng kabang. Barangay Giring Village, ang po'y tutong amakas, bayong lipangan lele-ilog. Mabilog baryo mago, at yung baryo malupa, minani at baryo kanaligsan. Sumulong na ang parulong, papuntang Pitapunan, Pantos, San Agustin, San Antonio. San Jose, San Isidro, Pinausan ng Almendras, San Nicolas, Apining Poblasyon. Puntata, San Francisco, Martin, San Bartolome, San Martin, San Juan, Miting Castro.
San Nicolas, Calas, Santa Cruz, Santo Niño, Santa Maria, ating overpass. Ano po yung ninutom eh? Ano po yung ninutom eh? Di takmo. Pansit po. Pag nararamda ka, maglakad itong kasigat lang. Barangay Santa Rita, Mista Santa Rosa, Santiago, Campos, Santa Monica, Barangay Santo Cristo at Santo Rosario, ilalagay nga gusto magunting. Barangay San Vicente, Iti Aduay, na Iting Kayos ang ponggalan Torba. At suyarin kele, yung primerong eskwela, matahimik at hindi senodero. Pwedeng kalbing barangay, aligo pa asati, o di pa ibayo kalimundo. Iti Aduay ang pitna, San Miguel at Marinlang, masilot malinis na rin kanan. Barangay Tela Bangka, Kamdarining Magalang, ang pambalyo ng Pegatalwe. Ilapure din pari, Makassar, Concepcion, at ang karing pamitukiduki. Palang Concepcion, manlubot at impang sa kreto. Palang Concepcion, pagbaranda ka, magalaka, dutong masipag lang. Palang Concepcion, malubot at impang sa kreto. Palang Concepcion, pagbaranda ka, magalaka, dutong masipag lang. Duti po kanto, karena pong balen magalang. Ang pangkikaring balen magalang. Happy Father's Day po, karing balen magalang. Yan po yung gawa kong balen magalang. Happy Father's Day po na pong karela, king balen magalang. King Pilipinas. Balen magalang. Ipalang magalang, yung buhay nga balot, itinilong iyong munisipyo. At hindi makayabi, nasa siyang munisipyo, pupunang distrito ng Pampanga. Ipalang magalang, puri ko kung pabalang, itong yung tekang malinis pa rin. Itindi parang alam, kaya di magayong bansa, itimbang marun na rin balik. Istorya tayo, ting balen ng magalang, magkong balen ng Pampanga. Ikaw yayan tukete, nagkailang ortelan, nadayang manasik mananaman. At suyarin tukete, magkong kapigaran, yung pagmamatistik ang kultur. At yung pulot titulang, peking barangay kete, may isang biglan na love you. Kumunaying Ayala, Ketiyagit Muleman, Santo Niño, Turuke, Gaudasan. At suyarin Pukete, Ismailaning Ayala, at Suniman ipag-aralan na. Malaos Kakukanan, at Inriso Talkete, di talaga bagong subdivision. At intutukin pa rin, kamyas naman na ustal, ipisipin tayo kabaryo. Balen magalang, balen magalang, tutangan rin masipag at yasang. Balen magalang, magpresipot marangal ng tao. Hindi magpagkatang, king barangay Dolores, ang intersection Bukete. Nahimik Diesel Porter, nagkala Portelan, ang marangay king pangabdayan lang. Kini mamasyatana, eskalyatana putang, nakalilong negosyo Pukete. Nakala sa divisyon, di talagang Pukete, mitas pagkating kabayan kini.
Dala ng tanim ako, labas barangay hall, kay pagpunta ka na inabali. Tagustasan Agustin, ayaw sanggang dapa, magalaka na rin tao ete. Narito sa Nantoyo, kay Pating San Francisco, Alvaras ding Barangay Bukete. Kay San Tino de Bonso, dapat lang mananaman, manasik ang probang kordelado. Balin magalang, tukangan na rin masipag at piyasa. Balin magalang, magpusipot marangal ng tao. Barangay San Isidro, yung tuto ito sa akin, maluwalas yung resettlement kini. Kay pagpunta San Jose, San Miguel, San Nicolas, at waya kong pag-iiting baril. San Nicolas Primero, Ampong San Nicolas Dos, Concepcion mo naman ng Austa. Tagusta San Pablo, at San Pedro Primero, kasiping ng Matuang Simenteryo. San Pedro Dos Tamunta, Irichuging San Roque, San Vicente, Barangay Santa Cruz. Pagdarining Arayan, Manualas ting Sulakin, Pamanasay mo rin kabiyayan na. Ibalik Santa Lucia, itingi sa ating baryo, itingi natin muring resettlement. Malao Santa Maria, ang Bauting Santo Niño, Santo Rosario at Baguio. Alan magalang, pagkakang daig masipag at biyasa. Ang prinsipyo at marangal na tao, yan ibugali magalenyo. Alan magalang, pagkakang daig masipag at biyasa. Ang prinsipyo at marangal na tao, yan ibugali Tunay Magalenyo. Yan po'y ugali ni Tunay Magalenyo. Okay po. Intutigi po yung pangyanam po. Karing taga Angeles. Ay ni po. Yung kayo po yung taga Angeles. Ini po yung kantang hindi po pantuloy. Tayo pa po. Dahil na po rin eh. Ito po. Ini po. Timbal. Ito po. Ay, mabalakat siya pa po lang. Mabalakat po ng taga Mabalakat pa. Happy Father's Day po ka ng taga Mabalakat. Kamampangan. Imbalin mabalakat, kapuge pong ikwento, nung mga kananang peninimula na. Hanggang naging siyudad yan, kapuge pong istorya, ang poring kalyo ng Satakupan. Inunad progresibo, Dakalang maniobra. Professional na simpleng obrero. at yun ang pukete, Ba't na kapay kabantong dating puta na rin Amerikano. kanitang lumuna pa, dakal na pong dekada, Sinimula na ning Mabalakat. Taga Mabalakat. Mabalakenyos. Imbalin mabalakat, itimetong Yamong simpleng baryo. at hindi makasako. Yakin balenting bantang. Initing awsal ng bantag lang. At king makabang kwento. Kanap ng munisipyo. Pauli rin tao merakalaw. Pahing Mabalakat. Siyudad Mabalakat. Lakan binining Mabalakat. Maprinsipyo at marangal na tao. Yan ugali ng Mabalakenyos. Wow! Ipisap yan tayo, rembaryong sasakupan, ninglakan binining Mabalakat. Adubang kulot, pitulak, padang sa sakupan, at piling minulad progresibo. Bumuna pa rin tao, papunta kay Amyanan, pasiping ng balan na nitonggal. Yaking bumudang limbo, anyang pigli na tubo, dakalang may maling kapektuan. Punta tawag tinggikan, imbaryong progresibo, marangal Tupad peace order. at pinayat Nangan, siyudad mamuntungan. Yakin Mayor Crisos tumagarbo.
Malamos na kundakon, papuntang resettlement, hindi magunad niya namang baryo. Kay mas baryo kakutot, tagdos na mo kalumpang, kasi sa kunyaring Iting baryo, Bayong mabalakat, siyudad mabalakat, lakan biniling mabalakat, magprinsipyo at marangay na tao, yan din ugali din malaki Diyos. Sibipan tayo mampu, ingay na sensyong baryo, yakin ting barangay Kamachiles. Kay Bandare Chutana, el baryo nalingdap, ang konting madagdag na settlement. Kaya magbalik tayo, dalaling tayo mampu, in barangay daw sensyado. Mungunang progresibo, dakalang mga kwantang negosyating linog negosyo. Formal na kanong kulang, iti baryo kesari, magtas mo